Na-stranded ang mga sumakay sa isang Mexican amusement park ride matapos tumirik ito ng ilang minuto. Inihayag naman ng amusement park na ligtas na nailikas sa mga sumakay sa tumirik na ride. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. At para naman sa mga headlines ngayong Lunes o Martes ng gabi. Estados Unidos posibleng makasama sa resupply missions sa West Philippine Sea. Trust at performance ratings ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tumaas nitong pangalawang quarter ng 2024. 74 na katao patay sa armed attack sa Balochistan. Estados Unidos at China muling mag-uusap para pahupayin ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. At Japan naghahanda na sa paglandfall ng Typhoon Shanshan sa kanilang bansa. Ng Pilipinas ang Estados Unidos na mas palawakin pa ang interpretasyon ng defense pact nito. Ang Mutual Defense ng Manila at Washington ay nagsimula taong 1951 kung saan pwedeng ma-invoke sakaling may maganap na armadong pag-atake sa Pilipinas. Matagal ng pangako ng Estados Unidos na matibay na commitment nito sa Pilipinas kung saan ay tinatawag ng US na ironclad ang defense partnership nito sa bansa. Sinabi ni US Indo-Pacific Command Commander Samuel Paparo, plano nito na sumama bilang escort ng Pilipinas tuwing may resupply mission ang bansa sa West Philippine Sea. Pero dadaanan niya pa rin ito sa konsultasyon ng dalawang puwersa. Sinabi ni Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. dapat maging mas dynamic ang naturang kasunduan upang makaiwas sa bitag ng China. Nanawagan din ang kalihim sa mga regional nations na kondinahin ng China dahil sa ikinikilos nito sa rehiyon. Tinawag din ni Teodoro na biggest disruptor of peace ang China. Katunayan, kahapon ay pinaligiran ng nasa 40 Chinese vessels ang dalawang Philippine Coast Guard vessels habang nasa gitna ito ng humanitarian mission sa Escoda Shoal. Maghahatid sana ang BRP Cabra at BRP Cape Engaño ng pagkain at supply para sa mga tropang nakaistasyon sa BRP Teresa Magbanwa nang naganap ang iligal na pagharang ng barko ng China. Ayon sa Philippine Navy, 163 barko ng China ang namonitor nito sa West Philippine Sea o WPS nitong nakalipas na linggo. Ito na po ang pinakamataas na bilang ng Chinese vessels na namonitor ng Philippine Navy sa nakalipas ng 3 buwan. Mula August 20 hanggang August 26, namataan ng 127 Chinese maritime militia vessels, 18 People's Liberation Army Navy ships, 16 na China Coast Guard vessels at 2 research vessels ng China sa WPS. Ang mga sasakyang pandagat ng China ay nakita ng Philippine Navy na umaaligid o dumaan sa Baho de Masinloc, Ayungin Shoal, mga isla ng Pag-asa, Parola, Kota, Likas, Lawak, Panata, Patag at maging sa Escoda Shoal at sa Iroquois Reef. Sa kabila ng mga agresibong aksyon ng China laban sa Pilipinas, sinabi naman ni Navy spokesperson for WPS Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na mahigpit silang nakikipag-ugnayan sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard at maging sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources upang maprotektahan ang exclusive economic zone ng bansa. Inamin ni Sheila Go na magkakasama silang tumakas ng Pilipinas ng kanyang mga kapatid na sina Wesley at si dismissed Bamban Mayor Alice Go. Sa pagharap ni Sheila sa pandinig ng Senado, sinabi nito na noong unang linggo ng Hulyo ay umalis na sila ng Pilipinas. Mula sa farm sa Tarlac, sinunduan niya sila ng isang puting van at palipat-lipat na sumakay sa maliit na bangka at barko. Ayon kay Sheila, 3 hanggang 4 na araw silang naglakbay sa dagat bago narating ang Siem Pen na sa Malaysia.
4 hanggang 5 araw naman silang tumuloy sa Malaysia bago pumunta ng Singapore at lumipat naman sa Indonesia. Balak nila na bumalik na sana sa Singapore para pumunta sa Hong Kong pero nahuli na siya kasama si Cassandra Ong ng Indonesian Immigration. Pero kahit paulit-ulit na tanungin ng mga senador ay iginigiit ni Sheila na hindi niya matandaan ang mga lugar dahil sunod-sunuran lang siya sa kanyang kapatid. Nang tanungin naman ng mga senador si Sheila tungkol sa mga negosyo ng kapatid nitong si Alice sa Pilipinas ay wala rin daw siyang alam dahil hindi naman sila magkasama sa bahay. Nakatira siya sa Bulacan habang sa Bamban, Tarlac naman tumutuloy itong si Alice ko. Pero inamin ni Sheila na hindi siya tunay na Pinoy at isa siyang Chinese national. May Chinese passport siya pero may Philippine passport rin na binigay naman ng kanyang ama. Nagkainitan sa Vice President Sara Duterte at ilang kongresista sa pagdinig ng Kamara sa hinihiling na budget ng Office of the Vice President o OVP para sa taong 2025. Ito po ay matapos sabihin ng Vice Presidente na paulit-ulit lamang itong tatanggi sa pagsagot ng mga katanungan ng mga kongresista ukol sa kung paano nito ginastos ang OVP budget, partikular na ang confidential funds noong nakaraang taon. Nanindigan din si Vice President Sara na ipauubayan nito ang pagpapatibay ng 2025 OVP budget sa Kongreso. I would like to forgo the opportunity to defend the budget in a question and answer format. I will leave it up to the House to decide on the budget submitted. Before you proceed, may I remind both our guests and our resource You should have persons reminded her to when she said the refrain line, diba? I called your attention, Madam Chair. You did not recognize me. So, ngayon, sasabihin ko na, if you allowed her that, you allowed me a snide comment as well. I don't recall hearing a snide comment, Madam Vice President. Ang snide comment, that's a matter of judgment. So please proceed Secretariat, with your... Madam Chair, I would like the with your- Secretariat to repeat the first 3 lines of the comments. Well, point of order, Madam Chair. Point of order, Madam Chair, kasi parang... So let's please proceed with the answer. Point of Madam order, Madam Chair, kasi parang siya yung nagpe-preside eh. Yes, Ay, ganun talaga ang buhay, ma'am. Kasi inuutusan Madam mo Vice yung President. Secretariat natin sa Committee on Ganyan Appropriation. At this point, I'd like to inform the body that the budget sponsor... Samantala, nakahanap naman ng kakampi si Vice President Sara ng binigyang diin ni Pampanga 2nd District Representative at dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo na ang isyong pinag-uusapan sa hearing ay ukol sa 2025 budget. Subalit, ang mga tinatanong ng mga kongresista ay tungkol sa 2023 budget. Sinabi ni Arroyo na tinalakay na ang 2023 budget noong nakaraang taon na siyang dahilan kaya tinanggal nila ang confidential funds. Subalit, pumalag ang House Committee on Appropriations at giniit na ang pondo noong taong 2023 ay maaaring maging continuing appropriation hanggang taong 2024. Kaya nararapat lamang daw naliwanagin ito ng OVP. Sumagot naman ang Vice Presidente na nagsumiti na ang OVP ng mga dokumento at nangako pa ito na makikipagtulungan sa ongoing at unfinished audit ng komisyon. Samantala, tumaas ang bahagdan ng public trust at approval rating sa performance ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong second quarter ng 2024 ayon sa inilabas na resulta ng Octa Research sa isang survey nito. Batay sa tugon ng masa survey ng Octa Research na isinagawa mula June 30 hanggang July 5, tumaas ng 3% ang trust ratings ni PBBM mula 69% ng unang quarter ng 2024 sa 71%. Samantala, bumaba naman ng 3% ang trust ratings ni Vice President Sara Duterte mula 68% ng first quarter ng 2024 sa 65%. Ayon sa Octa Research, ito ang unang beses na mas mataas ang trust at performance rating ni Pangulong Marcos kumpara kay Vice President Duterte noong 3 nakalipas na taon. Inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang 100,000 commemorative banknote kasabay ng National Heroes Day kahapon.
Ayon sa ehensya, ang commemorative bill ay bahagi ng numismatic o money coin at printed money collection. Taong 1998 nang nailimbag ang pinakamalaking Philippine commemorative banknote para ipagdiwang ang Centennial Philippine Independence. Nakalagay sa harapan ng banknote ang sigaw ng himagsikan na pinangunahan ni Andres Bonifacio. Samantala, sa likod nito ay makita ang proklamasyon ng Philippine Independence na pinangunahan ni General Emilio Aguinaldo noong July 12, 1898 sa Kawit, Cavite. Ang nasabing banknote ay may 1,000 piraso lamang ang naiprinta para sa mga kolektor. Na-demonetize na rin ito ng BSP kasama ang ibang commemorative bills hanggang sa 2,000 banknote noong taong 2019. Umakyat na po sa 458 barangay sa Pilipinas ang apektado ng African Swine Fever o ASF. Ang ibig sabihin nito, mahigit 82% ang itinaas ng mga ASF cases kumpara sa naunang bulletin ng Bureau of Animal Industry nitong unang bahagi ng Agosto. Sinabi ni Agriculture Assistant Secretary for Poultry and Swine Dante Palabrica na inaasahan na nila na tataas ang bilang ng ASF cases dahil sa panahon ng tag-ulan. Anya, kahit ibaon ang mga baboy na may sakit na ASF, ngunit kung nabungkal ito dahil sa ulan ay hahawaan nito ang mga walang sakit na baboy. Dagdag pa ni Palabrica, maaaring ang pagkalat ng ASF ay dahil din sa mga nagbebenta ng mga baboy na may infection. Nanawagan din ang opisyal sa mga local government units na mag-set up ng checkpoints sa kanilang mga lugar upang maiwasan ang pagkalat ng ASF sa iba pang mga barangay. Iniulat po ng Department of Health o DOH ang 2 pang kaso ng Mpox na natagpuan sa Metro Manila na nagdagdag sa kabuuang bilang ng mga kaso ng Mpox sa 12. Ayon sa DOH, ang ika-11 kaso ay isang 37 taong gulang na lalaki na nagsimulang magpakita ng mga sintomas noong Agosto 20. Batay sa paunang investigasyon, walang alam na exposure ang lalaki sa sinumang tao na may katulad na sintomas. Siya ay na-admit sa isang pampublikong ospital noong Agosto 22 at kinuha na ng skin sample na sinuri naman sa Research Institute for Tropical Medicine. Ang pasyente ay patuloy na naka-confine sa ospital. Samantala, ang ika-12 kaso ng Mpox ay isang 32 taong gulang na lalaki na nagsimulang magpakita ng sintomas noong Agosto 14. Inamin nito ang pagkakaroon ng malapit, intimate at skin-to-skin contact bago siya nahawa. Kinuhanan siya ng skin sample noong Agosto 23. Siya ay kasalukuyang naka-isolate sa bahay niya habang naghihintay ng resulta mula sa laboratorio. Ulat panahon, sinabi ng Pag-asa na asahan pa rin ang mga kalat-kalat at hiwa-hiwalay na pag-ulan sa karamihan ng bahagi ng Pilipinas dulot ng habagat. Ayon kay Pag-asa Weather Specialist Brea Torres, ang weather phenomenon na ito ay malamang na magpatuloy hanggang sa katapusan ng linggo. Ang mga rehiyon tulad ng Bicol Region, natitirang bahagi ng Calabarzon at Visayas ay makararanas ng pag-ulan o thunderstorms dahil sa habagat. Samantala, magkakaroon din ng bahagyang maulap na may hiwa-hiwalay na pag-ulan sa natitirang bahagi ng bansa, kabilang ang Metro Manila dahil sa localized thunderstorms. Sa kabila nito, sinabi ni Torres na wala pa naman silang namo-monitor na anumang tropical cyclone o low pressure area na papasok o mabubuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility o PAR sa mga darating na mga araw. Susunod, pag-uusap ni Biden at Modi ukol sa digmaan sa Ukraine at sitwasyon sa Bangladesh. Mexico nagreklamo dahil sa umano'y pangingialam ng US sa judicial reform nila. At pagtatalo ni Harris at Trump sa mga kalakaran hinggil sa paparating na debate ng dalawa. Abangan ang mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. This
hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba, sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. This portion is brought to you by Robic Builders. Hindi bababa sa 74 na katao ang napatay sa mga pag-atake na nagmarka ng paglala ng karahasan sa Balochistan. Kamakailan lang iniulat ng mga opisyal ang isang puwersahang pagbaba ng mga gunmen sa mga sibilyan na naglalakbay sa Pakistan at pinagbabaril sila. आपके हज़ारों किलोमीटर्स के हाईवेज़ हैं, उन हाईवेज़ पे आते हैं, उस दौर आधा घंटा 40 मिनट्स में वहाँ पे उसको बसेस से मासूम लोगों को आइडेंटिफाई करते हैं और फिर उनकी 100 मीटर के फासले पे 200 मीटर के फासले पे बेदर्दी के साथ उनको शहीद कर देते हैं. Mayroon ng 6 na ganitong mga pag-atake sa Balochistan mula nitong linggo. Inangkin ng separatistang grupo na Baloch Liberation Army ang responsibilidad sa mga pag-ataking ito. Sinabi rin nila na tinarget nila ang mga puwersang pangseguridad at kasalukuyang nasa kontrol nila ang mga highway sa buong lalawigan. ये BLA, ये दहशतगर्द, फिर उनके सिंपथाइजर्स जो सोशल मीडिया के जरिए सोशल मोबिलाइज करके लोगों को उस तरफ उनका दिमाग प्लूट करते हैं और वो लोग जो फिर बाहर बैठ के ये सारी जो कैंपेन है, मैं इसको कहता हूँ ये इंटेलिजेंस ड्रिवन वॉर है और इस इंटेलिजेंस ड्रिवन वॉर को जहाँ जहाँ से सपोर्ट मिल रही है हमें सब मालूम है. हमारे पास तमाम एविडेंसेस, सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस, सॉलिड एविडेंसेस मौजूद है. Nakaganti na ang mga puwersa ng seguridad sa Balochistan at inuulat na napatay ang hindi bababa sa 21 terorista. Gayunpaman, mukhang ito pa lamang ang simula ng trahedya sa rehiyon. Sa simula pa lang ng kasalukuyang taon, nagkaroon na ng ilang mga pag-atake sa Balochistan na nakatarget sa mga sibilyan, mga pulisya at mga infrastruktura ng estado. Ang pinakahuling mga pag-atake ay kumakatawan sa pagbabago sa lawak, tapang at klase ng kilusan. Bahagi rito ang lumalaking pattern sa pag-target ng Baloch Liberation Army sa mga manggagawa mula sa Punjab. Kasama rin rito ang mga nakaraang pag-atake sa mga Chinese at mga proyekto sa lalawigan. Anya, nais niyang iparating ng separatistang kilusan na hindi ligtas ang mga dayuhan sa Balochistan. Dahil rin dito sa pinaglalaban ng grupo na sa tapat ng likas yaman ng estado, nananatili pa rin itong pinakamahirap na bansa. Kinasuhan ng Malaysia ang leader ng oposisyon at dating Prime Minister na si Muhyiddin Yassin ng sedisyon dahil umano sa pag-insulto nito sa dating hari ng bansa. Sa isang political speech, kinwestiyon ni Muhyiddin ang kredibilidad ng dating hari na si Al-Sultan Abdullah Ahmad Shah noong taong 2022. Sa ilalim ng Sedition Act, ang sinumang nagpapahayag ng negatibo tungkol sa mga miyembro ng royalty ng Malaysia ay maaaring makasuhan. Kung mapatutunayang nagkasala nga
Maaaring makulong si Muhyiddin ng hanggang 3 taon at isang maximum penalty na higit sa $1,000. Bukod sa sedition ay nahaharap din si Muhyiddin sa mga kasong korupsyon at money laundering. Nakatakdang magpulong sina U.S. Secretary o National Secretary Advisor Jake Sullivan kasamang ibang matataas na opisyales ng Beijing upang mapahupa ang tensyon sa gitna ng dalawang bansa bago ang magaganap na presidential election ng Estados Unidos sa November 5. Ayon kay Sullivan ay nakahanda siyang salubungin ni Wang Yi at iba pang parte ng gabinete ng China upang mapag-usapan ang pakikipag-ayos ukol sa kanilang panig sa Middle East, Russia-Ukraine War, territorial claims ng China sa West Philippine Sea, soberanya ng Taiwan at kalakalan. Dati nang pinapahayag ni Wang Yi ang importansya ng relasyon ng US at China dahil direkta itong makaaapekto sa world market. Inaasahan ni Wang Yi at Sullivan na isang stable, healthy and sustainable na relasyon ang magiging resulta ng kanilang pag-uusap. Nagbago ang posisyon ni US President Joe Biden ukol sa China kung saan inendorso niya na magkaroon ng direktang diplomatic channel ang dalawang bansa na magbibigay daan sa kanilang pag-uusap ni Chinese President Xi Jinping. Ayon sa mga eksperto ay nais palawakin ni Sullivan ang military-to-military talks ng dalawang bansa upang mapigilan ang agresyon ng China patungo sa Taiwan. Parte rin ng kanilang pag-uusap ang pagpapabagal sa pagsulong ng illegal na kemikal katulad ng fentanyl na pangunahing dahilan ng drug overdose sa Estados Unidos. 中美关系关乎两国人民的福祉，也关乎人类和世界的前途。无论国际风云如何变幻，中国始终保持对美政策的稳定性和连续性，始终本着对历史、对人民、对世界负责的态度来处理中美关系。 Isang araw matapos ang pinakamalaking air attack ng Moscow sa Kyiv, muling nagpakawala ang Russia ng missile and drone attacks at pinatamaan ang iba't ibang rehiyon sa Ukraine. 4 na katao ang namatay sa pag-attack nito. Ang 2 nasawi ay nasa isang hotel na tinamaan ng missile habang ang 2 biktima naman ay namatay dahil sa drone attacks. Ayon po sa mga otoridad, may 2 pang sibilyan na maaaring natrap sa gumuhong hotel. Dahil sa muling pag-atake ng Russia ay ilang beses na nag-deploy ang air defense systems ng Kyiv region upang sanggain ang mga missiles at drones sa Moscow sa himpapawid. Nitong Lunes ay nagpakawala ang Russia ng higit sa 200 missiles at drones na pumatay ng hindi bababa sa 7 katao at nagdulot ng malaking pinsala sa energy infrastructure ng Ukraine. Nag-usap sina US President Joe Biden at Indian Prime Minister Narendra Modi tungkol sa digmaan sa Ukraine ngayong Lunes. Ipinahayag ni Modi na kanyang tinalakay ang sitwasyon sa Ukraine kay Biden sa telepono at muling binigyan diin ang buong suporta ng India para sa agarang pagbabalik ng kapayapaan sa rehiyon. Pinag-usapan rin nila ang sitwasyon sa Bangladesh kung saan ang mga malawakang protesta ang nagtulak kay dating Prime Minister Sheikh Hasina upang mag-resign. Idinagdag pa niya na pareho nilang pinahahalagahan ni Biden ang pangangailangan ng agarang pagpapanumbalik ng normalidad at ang pagtitiyak ng kaligtasan at seguridad sa Bangladesh. Naglabas naman ng hiwalay na pahayag ang White House kung saan pinuri ni Biden ang kamakailang pagbisita ni Modi sa Poland at Ukraine. Ipinahayag din ng White House ang pagsuporta ni Biden at Modi sa isang mapayapang resolusyon alinsunod sa international na batas batay sa UN Charter. Samantala, sinabi naman ng Kremlin na nagkaroon din ng isang pag-uusap sina Modi at Russian President Vladimir Putin sa telepono. Anila, naganap ito matapos ang pagbisita ni Modi sa Kiev at ang usapan nila ni Biden. Hindi na nagbigay ng ibang detalye ang Kremlin kung ano ang pinag-usapan ni Modi at Putin. Muling itinaas ang watawat na France sa Eiffel Tower para sa paggunita ng ika-80 anibersaryo ng paglay ng Paris mula sa pananakop ng Nazis. NJ de Guzman para sa balita. Noong 25 ng Agosto taong 1944, pumasok sa Paris ang mga tangke ni General Philippe François-Marie Leclerc mula sa timog at kanluran. Kinatanghalian ng araw na iyon, lumipad na sa Eiffel Tower ang bandila ng France bilang kapalit ng swastika.
Ito sa unang pagkakataon sa loob ng 4 na taon. Nakatakdang magtalumpati si Pangulong Emmanuel Macron upang markahan ang anibersaryo sa Linggo ng gabi. Nagbihis ang isang grupo ng mga bombero bilang mga resistant na bombero noong ikalawang digmaang pandaigdig upang parangalan ang mga nasawi noon. NJ De Guzman para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Isang pinaghihinalaang kaso ng Mpox disease ang iniimbestigahan ngayon sa Brazil. Sinabi ng Anvisa na isang pasahero sa Guarulhos Airport sa Sao Paulo ang nakakitaan ng mga sintomas na gaya ng Mpox disease. Anila, dumating sa kanilang bansa ang naturang pasahero noong August 14 bilang refugee. Agad na nagsagawa ng health checks at sanitation ng Anvisa sa kanilang international airport upang huwag kumalat ang Mpox virus. Nitong Lunes po, ikinasuya ni Mexican President Andres Manuel Lopez Obrador ang sinasabing niyang pakikialam ng U.S. Ambassador sa judicial reform ng kanilang bansa. Jeff Sanidad para sa report. Nang tanungin sa press conference si Pangulong Andres Manuel Lopez Obrador ng Mexico kung ginamit ba ng Estados Unidos ang embahador nito para mangialam sa domestic affairs, sumagot ito ng oo. Noong Huwebes, nagkomento si U.S. Ambassador Ken Salazar na banta sa demokrasya ng Mexico ang isang judicial reform na maiboto ang mga hukom ng bansa dahil anya sa posibilidad na malantad ang mga ito sa impluwensya ng organized crime. Dagdag pa ni Salazar, isa sa peligro rin nito ang U.S.-Mexico trade relationship. Binigyang diin ni Lopez Obrador ang kahalagahan ng pagrespeto sa kasarinlan ng mga bansa. Anya, hindi tungkulin ng embahador ang pagkomento sa kung ano ang tama at hindi sa isang bansa. Pero no es posible que un embajador extranjero opine lo que está bien o lo que está mal en nuestro país. Esa no es la función de un embajador. Los temas relacionados con México pues nos corresponden a nosotros. No pueden venir extranjeros, ningún gobierno extranjero, a tratar asuntos que solo corresponden a los mexicanos. Es un principio básico de independencia, de soberanía. Pangunahing trade partners ng US at Mexico ang isa't isa. At sa layunin ng US na ilipat ang supply chain nito mula sa China, dumarami ang factories na binubuksan nito sa kalapit bansa. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagpalitan ang matitinding putok ng kani-kanilang mga armas ang Israel at Hezbollah nitong linggo. Inatake ng Israel ang ilang lugar sa southern Lebanon at sinabing ito ay preemptive strikes upang pigilan ang pagganti ng Hezbollah. Subalit naglunsad ng mga daan-daang rockets at drones ang Hezbollah sa Israel. Ayon sa grupo, ginawa nila ito bilang pakikiisa sa Hamas at Palestinian sa Gaza. Sinabi ng Hezbollah na tapos na ang kanilang pag-atake sa Israel, ngunit posible pa rin nila silang umataking muli. Nangako naman si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na hindi pa ito ang katapusan ng kanilang pakikipagdigma. לפנות בוקר אנחנו זיהינו היערכות של חיזבאללה לתקוף את ישראל. בעצה אחת עם שר הביטחון והרמטכ"ל, הנחינו את צה"ל לפעול באופן יזום להסיר את האיום. צה"ל פועל מאז בעוצמה לסכל את האיומים. הוא חיסל אלפי רקטות שכוונו לצפון הארץ, הוא מסכל גם איומים רבים אחרים, פועל בעוצמה גדולה, הן בהגנה והן בהתקפה. אני מבקש מכם, אזרחי ישראל, להישמע להנחיות פיקוד העורף. אנחנו נחושים לעשות הכל כדי להגן על המדינה שלנו, להחזיר את תושבי הצפון בבטחה לבתיהם, ולהמשיך לקיים כלל פשוט. מי שפוגע בנו, אנחנו פוגעים בו. Samantala, nakiusap naman si United Nations Secretary General Antonio Guterres na tumigil na ang Israel at Hezbollah sa kanilang bakbakan. Sinabi nito na inilalagay ng parehong grupo ang mga sibilyan sa panganib, gayon din ang seguridad ng Middle East.
Vegas, you see everyone's faces, everyone's scared, everyone's just waiting, sitting on the floor. We don't know what's going to be. We're ready for what God plans, but it is what it is. That's it. We're ready. We gotta stay strong. Kamakailan ay sinabi ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi na hindi talaga hinahangad ng Iran na palalain ang tensyon sa Middle East. Sa kabila naman ito, idinagdag niya na hindi natatakot ang Tehran sa pag-escalate ng digmaan kung kinakailangan. Ginawa ni Minister Araghchi ang pahayag na ito sa isang pag-uusap sa telepono kasama ang Italian Foreign Minister na si Antonio Tajani. Patuloy na sinisisi ng Iran ang Israel sa pagpaslang sa leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh sa kanilang capital. Tinawag nila itong isang hindi mapapatawad na paglabag sa seguridad at soberanya ng bansa. Dagdag pa ni Araghchi, ipagpapatuloy nila ang paghihiganti laban sa Israel dahil dito at ito ay magiging tiyak, kalkulado at tumpak. Isang bipartisan task force ang bumisita sa assassination attempt site ni Republican presidential candidate Donald Trump. Ang pagbisita ay upang humanap ng mga kasagutan sa kung paano nakalusot sa mga otoridad ang assassin. May Fanway Zaragoza para sa detalye ng balita. Binubuo ang bipartisan task force ng ilang mga mambabatas ng bansa. Tinungo nila ang Butler, Pennsylvania upang inspeksyonin ang lugar kung saan naganap ang attempted assassination laban kay dating Pangulong Donald Trump. Hanap nila ang mga kasagutan. Ayon kay Democratic U.S. Representative Jason Crow ng Colorado, hindi pwedeng basta na lang papatay ng mga opisyal ng bansa. Kung kaya't isasantabi muna nila ang kanilang mga partido dahil anya kailangan ng bansa ang mga kasagutan. You know, we have debates. We're going to have tough debates, and we're in the midst of a election cycle right now, and all of us are going to have those tough debates. But in the United States of America, you do not get to attempt to assassinate our elected officials and our candidates. It's unacceptable. And we are standing here in a bipartisan way to send the message that we won't tolerate it. So we're going to get answers. The American people have a lot of questions. We have a lot of questions. Ayon naman kay Republican U.S. Representative Laura Lee ng Florida, ang pagpunta nila sa lugar na pinangyarihan ng insidente ay kritikal sa investigasyon, bagaman mas marami na silang katanungan ngayon. It is so important that this task force has the opportunity to do what we did here, to actually walk these grounds, to see this area, to get an understanding of the physical space and where this security shortcoming took place. And I'll tell you, for many of us, it raises more questions than we came here with today, because we can see it's not a large place. We can get a sense of the area and just how close these buildings were to that stage where President Trump stood that day. So for all of us, having an opportunity to see and to walk around and experience this was a really critical step in our investigative process. Ang bipartisan task force ay itinatag ng Republican House Speaker Mike Johnson at House Democratic Leader Hakeem Jeffries matapos ang assassination attempt kay Trump sa kanyang rally noong 13 ng Hulyo. Maraming U.S. Secret Service agents ang nakalive ngayon matapos ang insidente. Sumailalim sa matinding pag-uusig ang security team ng rally kasama na ang kung bakit nakalusot ang suspect at nakapwesto sa bubong na may direction line of sight kay Trump. Sinabi ng Secret Service na ikinahihiya nito ang security lapse ng araw na iyon. Nagbitiw sa pwesto ang hepe ng ahensya ilang araw matapos ang insidente. Sa naganap na assassination attempt, tinamaan sa tenga si Trump. Isang relista ang namatay, 2 ang nasugatan. Hindi pa natunto ng FBI ang motibo ng 20 anyos na shooter na si Thomas Crooks, na napatay naman ng Secret Service ilang segundo matapos nitong magpaputok ng baril. May Fanway Zaragoza para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagkakaroon na ng pagtatalo sa magkabilang kampo ng kumakandidato sa pagkapangulo sa Estados Unidos na sina Vice President Kamala Harris at dating Pangulong Donald Trump sa ilang panuntunan sa gagawin nilang debate sa susunod na buwan.
Pinagtatalunan ng dalawang kampo kung marapat bang patayin ang mikropono ng isang panig sakaling may nagsasalita. Hinihiling ng kampo ni Harris na manatiling bukas ang mikropono ng dalawang panig o yung tinatawag na hot mic debate. Habang sinabi naman ng kampo ni Trump na nais nilang respetuhin ng Democratic Party ang napagkasundoang patakaran noong naunang debate. Ayon sa dating presidente, ang debate na magsisimula sa Setyembre 10 ay dapat nakamute ang mikropono ng katunggali gaya ng unang napagkasundoan nung hindi pa umaatras si US President Joe Biden. Ngunit inatras naman ni Trump ang kanyang pahayag kung saan sinabi niya na hindi na importante sa kanya kung nakabukas o hindi ang mikropono ng kabila habang nasa debate. Magugunitang ipinahayag ng dalawang kampo na handa na silang harapin ang bawat isa sa gaganaping debate. Would you want the microphones muted in the debate whenever you're not speaking? We agreed to the same rules. I don't know. It doesn't matter to me. I'd rather have it probably on, but the agreement was that it would be the same as it was last time. In that case, it was muted. I didn't like it the last time, but it worked out fine. I mean, ask Biden how it worked out. It was fine. And I think it should be the same. We agreed to the same rules. Same rules and same specifications. And I think that's probably what it should be. But they're trying to change it. The truth is they're trying to get out of it because she doesn't want to debate. She's not a good debater. She's not a smart person. She doesn't want to debate. Sa ibang balita, mabilis na tumataas ang sea level ng Pacific Ocean. Ito ay ayon sa isang pag-aaral ng ginawa ng World Meteorological Organization o WMO. Ang global average rate ng pagtaas ng sea level ay 3.4 millimeters kada taon sa nakalipas na 3 dekada. Ngunit sinabi ng WMO na ang average annual increase ng sea level sa Pacific area gaya ng North at East Australia ay mas mataas ng ilang millimeters sa global average rate. Paliwanag ng WMO, ang mabilis na pagtaas ng sea level ng karagatang Pasipiko ay dahil sa patuloy na pagtaas ng temperatura sa buong mundo, climate change, mga bagyo, pagtunaw ng iceberg at ice sheet at human activities. Susunod, mahigit 100 inilikas at isang bangkay natagpuan sa Grand Canyon matapos ang matinding pagbaha. OpenAI nagpahayag ng suporta na lagyan ng watermark ang AI-generated content. At Inside Out 2, umakot ng $1 billion sa international box office. Detalye ng iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion.
naghahanda ang Japan sa paglandfall ng Typhoon Shanshan sa bansa. Kinansela ng Taiwan or Japan ang kanilang mga flight sa mga paliparan at suspendido na rin ang mga scheduled travel sa mga bullet train stations. Ayon sa ulat panahon ng Japan Meteorological Agency, inaasahan na maglandfall ang bagyo sa Amami Island Region, timog kanluran ng bansa. Naglabas na ng advisories ang GMA authorities ang mga otoridad para sa residente hinggil sa pagguho ng lupa at pagbaha na inaasahan sa pagsalanta ng Typhoon Shanshan. Inilikas ang nasa 104 na tao sa Grand Canyon. Ito ay matapos ng matinding pagbaha kung saan natagpuan ang isang bangkay ng babae. Ayon sa National Park Service ay dakong alas 11 ng umaga nitong linggo nang makita ng mga tao mula sa commercial river trip ang naturang katawan. Agad namang kinuha ang bangkay at isinakay sa helicopter patungo sa Coconino County Medical Examiner. Batay sa ulat ay tinangay ng baha ang biktimang hiker na si Chenoa Nickerson dahilan para ito ay masawi. Kasunod ito ng ilang araw na paghahanap kay Nickerson nang mawala na huling nakita sa Havasu Creek sa Colorado River. Samantala, naglabas naman ang National Weather Service ng flash flood warning sa lugar dahil sa sunod-sunod na matinding pagbaha. 30 katao ang nasawi habang 50,000 mga residente ang nawalan ng bahay dahil sa pag-collapse ng Arbat Dam. Bumigay ang nasabing dam dahil sa matitinding pag-ulan. Subalit ayon sa situation report ng United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, posibleng umabot sa 130 katao ang bilang ng mga nasawi. Nagsagawa na ang gobyerno ng Sudan ng search and rescue operations. May mga ulat din na maraming residente ang natrap sa mga bundok nang sila ay tumakbo doon para sa kanilang kaligtasan. The Arbat Dam, which is about 38 kilometers northwest of Port Sudan on the Red Sea state, suffered extensive damage due to heavy rains. Yesterday, preliminary reports indicate the breach caused extensive damage in 20 villages downstream from the dam. Our humanitarian partners and local authorities are assessing the affected areas and will have additional clarity on the extent of the damage in the coming days. The Arbat Dam is a crucial facility in Port Sudan, serving as a primary source of fresh water for the city. The reported damage is expected to have a substantial impact on water supplies to Port Sudan, worsening the humanitarian situation. Na-stranded ang mga sumakay sa isang Mexican amusement park ride matapos na tumirik ito ng ilang minuto. Sinabi ni Omar Hernandez Medrano, isa sa mga sumakay sa park ride, nakaranas ng sama ng panahon ng mga ito bago tumirik ng 10 minuto ang sinasakyan nilang ride. Saad ni Medrano, biglang umulan at umihip ang malakas na hangin habang nasa himpapawid sila at naghihintay na maibaba. Ang amusement park ride ay kilala sa tawag na Supergirl Sky Flight ng Six Flags Mexico. Batay sa website ng amusement park, iniaangat ang mga sumasakay sa naturang ride sa taas na 243 feet at ibabagsak ang mga ito sa bilis ng 40 miles per hour. Inihayag naman ang amusement park na ligtas na nailikas o naibaba ang mga sumakay sa tumirik na ride. Sa Egypt, kilalanin natin ang isang breeder ng manok na dati libangan lang ang pag-aalaga pero ngayon negosyo na. Si Pearl Rogacion para sa karagdagang detalye. Nagpasya si Basembadar na itaas ang antas ng kanyang pag-aalaga ng manok. Sinimulan niyang magpalaki ng mga bihira at mamahaling uri ng mga ito. Ito ay nagsimula bilang isang libangan at proyekto sa kanyang bubong. Ngayon, ginawa ng breeding ground ni Badar ang kanyang bubong para sa iba't ibang uri ng mga ibon, kabilang na ang pato at gansa. Ani Badar, umunlad ang kanyang libangan dahil napansin niyang ang mga magaganda at bihirang manok at tandang ay nagdadala ng kagalakan at kagandahan sa kanilang lugar. Self-sufficient na si Badar pagdating sa egg at poultry production. Ang kanyang mga alagang ibon ay nagkakahalaga mula 500 Egyptian pounds o $10 hanggang 30,000 Egyptian pounds o higit sa $600. Kabilang rito ang bihira at mahalagang Brahma, Vietnamese at Indian chicks. Idagdag pa ang itim na motley roosters.
Ang Brahma chicks ang bumubuo sa karamihan sa mga alaga ni Badar. Ito ang pinakamabenta sa kanyang customers. Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Inilabas ng Federal Reserve ng Estados Unidos ang minutes ng kanilang pinakahuling monetary policy meeting noong Miyerkules. Dito nagbigay ng pahiwatig na maaaring ibaba ng US Central Bank ang interest rate sa susunod na buwan. Si Rosel Feria para sa balita. Ayon sa minutes ng Federal Reserve, ang upside risk sa inflation outlook ay nabawasan habang ang downside risk naman sa employment ay tumaas. Sinabi ng mga policymakers na maaaring labis na magpahina sa ekonomiya o trabaho kung mahuhuli o magkukulang sa pagbabawas ng policy restraint. Ayon sa minutes, ang Fed ay papalapit na sa unang interest rate reduction sa susunod na buwan at may isa pang reduction bago matapos ang taon. Magkakaroon din ng karagdagang pagluwag ng patakaran sa susunod na taon. Tinalakay rin ng mga kalahok ang mga panganib at kawalan ng katiyakan pagdating sa economic outlook. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sinimulan na ng Malaysia ang pag-export ng sariwang durian sa China. May 40 tonelada ng sikat na tropical fruit, kabilang ang mga kilalang uri katulad ng Musang King at Blackthorn ang ipadadala sa 3 biyahe. Emi Capirita Roja para sa detalye. Noong Sabado, umalis ang unang batch ng 15 tonelada ng sariwang durian mula Malaysia papuntang China. Ang pangalawang biyahe ay susunod sa Linggo na may 10 tonelada. Ang mga matitira ay padadala sa ikatlong biyahe. Dati, ang Malaysia ay maaari lamang mag-export ng frozen na durian sa China. Noong Hunyo, nilagdaan ng dalawang bansa ang isang kasunduan na ukol sa pag-export ng sariwang durian ng Malaysia sa Chinese market. Ayon sa Transport Ministry, lahat ng sariwang durian ay dadalhin sa pamamagitan ng air cargo sa Zhangjiao Xinjiang International Airport. Kaya itong maging available sa Chinese market sa loob ng 24 oras. Naniniwala ang Durian Manufacturer Association na makikinabang din ang turismo ng Malaysia dahil sa kalakalan ng sariwang durian. Emi Capirita Roja para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Iniutos ng korte na isoli ni Martin Shkreli ang lahat ng kopya ng unreleased Wu-Tang Clan album na Once Upon a Time in Shaolin at pinagbawalan pa siya na pagkakitaan ito. 6 na taon ang ginugol ng Wu-Tang Clan para magawa ang naturang 31-track double album na natapos noong 2015. Ibinenta naman nila ito sa isang private auction sa kondisyong hindi ito ilalabas sa publiko kung hindi tatratuhin sana bilang kanilang kontribusyon sa sining at kultura sa rap at black community. Si Martin Shkreli na sumikat bilang isang pharmaceutical executive ang nakabili ng album sa halagang $2 milyong noong 2015, ngunit napilitan itong ibenta noong nahatulan siya ng guilty para sa securities fraud matapos niyang takbuhin ang pera o itakbo ang pera ng kanyang mga investors. Binili naman ito ng cryptocurrency collective na Pleaser DAO ng $4.75 million. Noong nakaraang buwan naman ay kinasuhan ng Pleaser DAO si Shkreli sa akusasyon na gumawa daw ito at nagbenta ng mga digital copy ng nasabing album. Na lumalabag naman sa kanilang kasunduan at sa panuntunan ng Wu-Tang Clan bago ilabas ang album. Inatasan naman ni Judge Pamela Chen ng Brooklyn ang kampo ni Shkreli ang nailabas ang lahat ng kopya o nailabas ang lahat ng kopya ng naturang album, ilantad ang lahat ng pangalan ng mga taong pinagbigyan niya nito at ibigay ng lahat ng pera na kinita niya sa pagbenta ng nasabing world's rarest album pabalik sa kampo ng Pleaser DAO. Kasama na din ang hatol ng pagbabawal ng paggamit ni Shkreli sa kahit na anong parte ng produkto at musika sa kanyang social media. Naglabas ang China Manned Space Agency o CMSA ng footage ng taikonauts nito na nakaistasyon sa Tiangong Space Station.
Nagsagawa ng experiments at maintenance sa Tiangong ang 3 miyembro ng Shenzhou 18 crew na sina Ye Guangfu, Li Kong at Li Guangzhu. Dumating ang 3 noong buwan ng Abril para mangalap ng mga datos na magagamit nila sa aerospace medicine. Kabilang sa mga naisagawang experiments ng crew ay ang muscle adaptability sa gabay ng traditional Chinese medicine theories. Sa ilang buwan na pananatili ng 3 sa Chinese Space Station, nagsagawa rin sila ng regular medical check-ups para mamonitor ang kanilang kalusugan. Suportado ng kumpanyang OpenAI ang isang California bill na naglalayong obligahin ang mga tech firms na lagyan ng watermark ang mga artificial intelligence or AI-generated content. Kabilang po dito ang mga memes, deepfakes at iba pang potensyal na kayang magkalat ng misinformation hinggil sa mga political candidates. Ang panukala ay kilala sa tawag na AB 3211 na may parehong layunin katulad sa SB 1047 na may mandato naman na obligahin ng mga AI developers na magsagawa ng safety test sa kanilang mga models. Maraming mga tech firms ang kontra sa SB 1047 kung saan kasama rito ang OpenAI at Microsoft. Ngunit sa kabila po nito, nakapaghain na ng 65 mga panukala ang California state lawmakers hinggil sa AI at sa kasalukuyan. Karamihan sa mga panukala ay itinuturing ng patay. Kahit kontra ang karamihan sa mga tech firms sa ibang AI bill, ay naniniwala naman ang OpenAI na mas mabibigyang ingat ang mga AI-generated content kung lalagyan ito ng label or watermarks. Ngayon, ang AB 3211 ay ratipikado na po ng US Senate Appropriations Committee para pagbotohan naman ng buong Senado. Pinarangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga atletang Pilipino na kasali sa 2024 Paris Paralympics. Pinuri ni Marcos ang lahat ng Filipino Olympians at sinabing nagtiyaga ang mga ito at itinampok ng mga atletang ito ang talento ng mga Pilipino sa larangan ng sports. Ayon kay Marcos, narinig ng buong Pilipinas ang mga kwento at sakripisyong kailangan tiisin ng mga nasabing atleta, kabilang na ang paghihirap ng mga pinansyal na hadlang makapag-uwi lamang ng karangalan sa bansa. 6 na Pilipinong lalahok sa swimming, archery, track and field at taekwondo Paralympics. Soon, the Paralympic Games will start, and the 6 Filipino Paralympians are already there, making us proud. The extraordinary strength and dedication to compete despite their disabilities are a symbol of hope for all of us. The national pride they brought and continue to bring home is unrequitable, not by awards, not by effusive praises, not by incentives. That is the definition of a modern hero, and a testament that each of us is capable of becoming one by uplifting our fellow men and women, serving our communities, and working to save our heritage for future generations. Inanunsyo ng superstar couple na sina Justin Bieber at Hailey Bieber na opisyal na silang mga magulang. Ito po ay matapos isilang ang una nilang anak. Makikita sa Instagram post si Justin Bieber ang larawan na maliit nitong mga paa na may caption na "Welcome home". Agaw pansin naman sa mga netizens ang pangalan nito na Jack Blues Bieber mula sa nasabing post. Kasunod dito ay ang pagbati ni na Katy Perry at Kylie Jenner sa mag-asawa para sa magandang balita. Matatandaang noong May na may ibinalita ang dalawa na pagbubuntis ni Hailey mula sa larawan nito na nakasuot ng white lace dress. Samantala, taong 2018 nang ikasal si Justin at Hailey sa isang secret ceremony sa New York, USA. Kinilala ngayon ng Inside Out 2 na kauna-unahang animated film na humakot ng $1 bilyong sa international box office. Nangunguna ang Inside Out 2 sa mga bansang Mexico, Brazil, UK, France at Korea na nakapagtala ng higit sa $1 milyong na kita.
Hawak din ito ngayon ang highest grossing movie of the year matapos makakuha ng $646.3 million domestically. Bukod dito ay aabot sa 55 pelikula sa buong mundo mula domestic at international ang nakaabot sa $1 bilyong sa box office. Sa kabila nito ay tanging 12 lamang dito ang pumasok sa benchmark kung saan 11 rito ay live-action movie. Samantala, ilang linggo mula nang ilabas ito ay naaagaw na nito sa Frozen 2 ang pwesto bilang highest grossing animated film sa kasaysayan. Aprobado na ngayon sa Sri Lanka ang free tourist visa para sa 35 mga bansa sa buong mundo. Kabilang sa mga bansang pasok sa free tourist visa ang China, India at Russia bilang bahagi ng pagpapaunlad sa kanilang turismo at ekonomiya. Kasama rin dito ang UK, Germany, Netherlands, Belgium, Spain, Australia, Denmark, Poland, Kazakhstan, Saudi Arabia, France at iba pang mga bansa. Bibigyan naman ang mga turista ng 30 araw na visa sa ilalim ng 6 na buwan na pilot program na magsisimula naman sa Oktubre 1. Layunin ng gobyerno na makahabol ang Sri Lanka sa mga bansa na gaya ng Singapore at Thailand sa usapin ng pagtanggap ng mga turista. Samantala, inaasahan ng gobyerno na aabot sa 2.3 million na mga turista ang posibleng bumisita sa Sri Lanka bago matapos ang taon. Samantala sa Gaza naman po, isang university graduate ang naglalakbay sa displaced persons camps upang magbigay ng informal lessons sa mga kabataan doon. Simula nang pumutok ang gera sa pagitan ng Israel at Hamas noong Oktubre, libo-libong mga kabataan sa nasabing teritoryo ang nagpahinto sa pag-aaral. Alamin po natin ang detalye mula kay Jessica Bautista. Ito si Noor Nassar. Siya ang founder ng Schools Without Borders sa Gaza. Determinado si Nassar na magbigay ng edukasyon sa mga batang displaced dahil sa labanan sa pagitan ng Israel at Hamas. Upang maisakatuparan ang proyekto ng mobile school, nagsimula si Nassar na maghanap sa mga aklatan at pamilihan para sa anumang pwede niyang gamitin. Nakakuha siya ng stand at pisara sa tulong ng kanyang pamilya at mga kasamahan. Pagkatapos ay ginawa niyang angkop ang mga ito para sa transportasyon. Sa ngayon, matagumpay nang naipatutupad ang proyekto sa lungsod ng Deir al-Balah, al-Zawaida at al-Nusairat. Umaasa si Nassar na makarating ang proyektong ito sa mas marami pang lugar sa Gaza upang maabot ang mas maraming bata. Jessica Bautista para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Alam mo, I feel na anything that is done for the sake of children is really noble, no? Oo naman, di ba? Tandaan natin, sabi nga ni Gato Rizal, tama-tama, araw ng mga bayani kahapon, di ba? Kabataan. Hindi lang sa Pilipinas, kundi maging sa buong mundo, ang pag-asa ng bayan. Tama. Ayan, kaya saludo po kami sa inyong teacher. At ito, Nina, medyo may babala lang tayo. Dahil as of 10:03 in the evening, nag-announce ang NDRRMC na orange rainfall na nga. Orange rainfall na dito sa Metro Manila, sa Zambales at maging sa Rizal. Ibig po sabihin ng orange rainfall, nagbabanta po ito na matinding pag-ulan, pagbaha at kahit pagguho ng lupa. Kaya ito na, magpaalam muna tayo sa ngayon dahil malakas pa rin ang ulan at ingat po kayo dyan mga kababayan, lalo na po yung mga nasa daan pa hanggang ngayon. At tandaan po, narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Ingat po tayong lahat. Ako po muli si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alagao Flores na nagsasabi ring mag-ingat po kayo. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Good evening, everyone. Thank you, Nina and Ricky. You're watching Net 25 World News. On tonight's top story. Escort of one vessel to the other is an entirely reasonable option within our mutual defense treaty.
The U.S. Rear Admiral Samuel Paparo, head of the U.S. Indo-Pacific Command, suggested that American ships could potentially accompany Philippine vessels on resupply missions in the South China Sea. He described this as a possible measure under the Mutual Defense Treaty, emphasizing the need for close coordination between the two countries. The news starts now. U.S. ships could potentially escort Philippine vessels on resupply missions in the South China Sea, and that is according to Admiral Samuel Paparo, commander of the U.S. Indo-Pacific Command. He described this as a reasonable option under the Mutual Defense Treaty, though it would require consultation between the two allies. Would the U.S. consider, certainly within the context of consultations, every option between the two sovereign nations in terms of our mutual defense? Escort of one vessel to the other is an entirely reasonable option within our mutual defense treaty among this close alliance between the two of us. His comments come after recent maritime and air confrontations between the Philippines and China in the disputed waters, which are vital for over $3 trillion in annual shipborne commerce. Despite the option, Philippine Military Chief Romeo Bronner stated that the Philippines prefers to conduct these missions independently, despite China's dangerous and coercive actions. Well, definitely we will continue our patrols in the West Philippine Sea. No, not just maritime sea patrols, but also our air patrols, because it is our obligation. It is our job to do that, to protect our rights, our sovereignty, and our rights in the West Philippine Sea. Washington is bound by a mutual defense treaty dating back 1951 to defend the Philippines in case of armed attacks on its forces, public vessels, or aircraft in the South China Sea. And that treaty must be interpreted more broadly to tackle a dynamic and cunning adversary, Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro told reporters, although it has already proved a great deterrent in the South China Sea. Involving the West Philippine Sea are for the National Maritime Council. Nonetheless, as I said before, we have to expect these kinds of behavior from China because this is a struggle. We have to be ready to anticipate and to get used to these kinds of acts of China, which are patently, paulit-ulit na natin sinasabi illegal pero wala silang pakialam well, that is for the National Maritime Council to discuss. On our own sa Defense Department, we are doing a lot of things, but I'm not at liberty to talk about it. In recent years, the Philippines has complained of China's use of so-called gray zone tactics or coercive actions that are just shy of armed conflict. But China has maintained its actions were professional and lawful. Cambodia's Deputy Prime Minister and Foreign Minister led a delegation to the Philippines for the fourth meeting of the Cambodia-Philippine Joint Commission for Bilateral Cooperation. The meeting will focus on strengthening bilateral relations and discussing regional and global issues of mutual interest. Both countries agreed to expand trade cooperation, particularly in rice exports from Cambodia to the Philippines. This meeting followed a previous agreement between Prime Minister Han Manet and President Marcos Jr. reached during the ASEAN-Australia Special Summit in Melbourne, Australia last March. Malaysia has charged opposition leader and former Prime Minister Muhyiddin Yassin with sedition for allegedly insulting former King Sultan Abdullah Ahmad Shah. Muhyiddin, who served as Prime Minister from 2020 to 2021, pleaded not guilty in a Kelantan court. The charges stem from an August 15 speech in which Muhyiddin reportedly questioned the former king's decision not to appoint him as Prime Minister after the 2022 general election resulted in a hung parliament. Sultan Abdullah, whose 5-year reign ended in January, appointed Anwar Ibrahim as Prime Minister instead. Kami berhujah bahawa dalam Mahkamah Undang-Undang ini tidak boleh berdasarkan andaian. Perlu dibuktikan sehingga memuaskan hati mahkamah
bahawa perkara itu berlaku, barulah boleh buat satu permohonan. Jadi kesimpulannya, mahkamah pada hari ini telah menetapkan jumlah jaminan kepada Yang Berhormat Tan Sri Muhyiddin RM5,000 dengan seorang penjamin. Yang keduanya, mahkamah juga setelah mempertimbangkan hujah-hujah kedua-dua pihak telah menolak permohonan perintah larangan kepada Yang Berhormat Tan Sri Muhyiddin. 13 people were killed and 2 injured in Indonesia's North Maluku province after floods in the east of the sprawling archipelago, according to authorities. The country's disaster management agency, the BNBP, said the floods caused by heavy rains on Saturday also badly damaged 10 houses in Ternate City. Citing forecasts that heavy rain may continue in the next few days, BNBP warned local residents to be on guard. Dapat kami sampaikan jumlah korban yang berhasil ditemukan sebanyak 13 orang sampai dengan pukul 19.21 waktu Indonesia Timur. Dengan diketemukannya sebanyak 13 orang, 6 orang masih dalam pencarian sesuai dengan yang dilaporkan sampai saat ini. Japan strongly condemned a Chinese military plane that it said violated its airspace on Monday, calling the action utterly unacceptable. That is according to Chief Cabinet Secretary Yoshimasa Hayashi, describing the incursion as a threat to Japan's security. 中国軍機による領空侵犯を確認し公表したのは対領空侵犯措置を開始してから初めてであると承知をしております。中国軍所属航空機による我が国領空の侵犯は我が国の主権の重大な侵害であるだけでなく、安全を脅かすものであり、全く受け入れられないと考えております。同日中に中国政府に対して外交ルートで極めて厳重に抗議するとともに再発防止を強く求めたところであります。近年、中国による我が国周辺における軍事活動はますます拡大活発化の傾向にあります。政府としては中国の軍事動向に対し引き続き強い関心を持って注視するとともに警戒監視及び対領空侵犯措置に万全を期してまいりたいと考えております。Japan has said a Chinese Y-9 reconnaissance plane flew over the Danjo Islands to the west of the southern island of Kyushu for around 2 minutes on Monday morning, in what it said was the first breach of its airspace by China's military. Aside from military aircraft, a China State Oceanic Administration plane and a China Coast Guard drone violated Japan's airspace in 2012 and 2017, respectively, according to the Japanese Defense Ministry. The Chinese Foreign Ministry said on Tuesday that the relevant departments in China were still trying to understand the situation. A devastating landslide has struck a popular Alaskan tourist destination, leaving parts of the city partially buried and raising fears of another imminent disaster. Mandatory evacuations are in place as the community braces for more rain and the possibility of additional landslides. Philip Toledo reports. Photos from the aftermath of the slide show a wide tract of a steep, thickly wooded hillside stripped of vegetation. A tangle of twisted, broken pine trees and other debris lie heaped against several buildings at the bottom of the slope. 4 or 5 homes suffered heavy damage or have been destroyed. About 4 dozen dwellings have been placed under mandatory evacuation and left without electricity. No further casualty details are immediately known, but no one was reported missing. Authorities say the area around the slide remained unstable, with a potential secondary landslide zone identified south of the original site. Emergency response teams are standing by. Mayor Dave Kiffer says in the 65 years he has been in Ketchikan, he has never seen a slide of this magnitude. Philip Toledo for Net 25 World News.
A powerful typhoon is making its way towards southwestern Japan, bringing strong winds and heavy rain to coastal towns. Palm trees were seen swaying in the town of Tatsugo as Typhoon Shanshan moved closer to the Amami region. Parts of the Amami region in the Kagoshima prefecture have already been hit by the storm, with winds reaching speeds of up to 27.3 meters per second on Kakaijama Island. Japan's meteorological agency is urging residents to take precautions against strong winds, heavy rainfall, and the possibility of floods and landslides. A dam failure in eastern Sudan caused by torrential rains has led to devastating floods, and at least 30 people are confirmed dead, but the actual toll is likely much higher. Dozens of villages have been wiped out and hundreds of people are missing. One first responder said that between 150 and 200 people were missing. The disaster comes amid an ongoing civil war in the region, further complicating rescue efforts. Arba-at Dam, which is about 38 kilometers northwest of Port Sudan on the Red Sea state, suffered extensive damage due to heavy rains. Yesterday, preliminary reports indicate the breach caused extensive damage in 20 villages downstream from the dam. The Arba-at Dam is a crucial facility in Port Sudan, serving as a primary source of fresh water for the city. The reported damage is expected to have a substantial impact on water supplies to Port Sudan, worsening the humanitarian situation. Now to the war in Europe. Russia launched a devastating attack on Ukraine, firing over 100 missiles and drones across the country. The barrage, one of the largest in weeks, killed at least 4 people and caused widespread damage to civilian infrastructure. A huge Russian missile and drone salvo launched at Ukraine on Monday targeted energy facilities nationwide and left several people dead. Thousands of residents took shelter underground as sirens blared through Kyiv overnight. I would like to see a response to Moscow so that they will feel what we feel, says this woman. In the southern Zaporizhia region, this woman says she heard a loud explosion and sought safety. Later, she found out her brother was killed in the blast. She says she couldn't get too close because his house was blocked off. I was still shaking, and then I saw him, and I couldn't recognize him, she says. Ukrainian officials say Russia launched more than 200 missiles and drones in the attack. And neighboring NATO member Poland reported a drone had probably entered its airspace during the bombardment. Kyiv said the attack targeted power or other critical infrastructure in at least 10 regions. This is the aftermath of a strike on one power plant. Power cuts and water supply outages were reported in many areas, including parts of the capital. President Volodymyr Zelensky said work was already underway to get power flowing again. Monday's attack was the most intense in weeks. It comes as Ukraine is claiming new ground in a major cross-border incursion into Russia's southern Kursk region. Meanwhile, Russian forces are steadily inching forward in Ukraine's east. Both Russia and Ukraine deny deliberately targeting civilians. Each says its attacks are aimed at destroying infrastructure critical to the other's war effort. Hundreds of protesters in Kolkata, India, clashed with police, demanding the resignation of a state minister following the gruesome rape and murder of a trainee doctor. The incident has sparked nationwide outrage and protests, with junior doctors across the country refusing to see non-emergency patients. A police volunteer has been arrested for the crime, and the federal police are investigating. The Supreme Court has intervened, calling on protesting doctors to return to work, but many have refused. The protests highlight the ongoing issue of sexual violence against women in India, despite recent efforts to address the problem. And there's growing concern about a surge in mosquito-borne diseases as changing weather conditions create ideal breeding grounds for these harmful insects. Take a look. Massachusetts residents are being urged to take precautions against the Eastern equine encephalitis virus, a deadly disease transmitted by mosquitoes.
Several towns have implemented measures to prevent the spread of the virus, including closing parks after dusk and restricting outdoor activities. I do have some bug spray if I do notice. Symptoms of triple E can include fever, headache, vomiting, diarrhea, seizures, behavioral changes, and drowsiness. It's important to note that 30% of those infected with triple E die. Remove standing bodies of water around your property. This can be anything from pools or even bird baths, because you're not only going to prevent breeding grounds for mosquitoes, you're going to help prevent the spread. The outbreak of this rare but deadly virus is believed to be fueled by global climate change and rising temperatures. We're going to see more severe cases, especially as summers get longer, warmer, and wetter. UN Secretary General Antonio Guterres said ocean temperatures are rising in the Pacific Islands at 3 times the rate worldwide, and its population was uniquely exposed to the impact of rising sea levels. Speaking to reporters in Tonga, where the Pacific Islands Forum is being held, the UN chief highlighted the findings of a report that showed the Southwest Pacific was worst hit by sea level rises, in some places by more than double the global average in the past 30 years. We have seen that with sea level rise, the impact is particularly dramatic in Pacific Islands. And Pacific Islands do not contribute to climate change. So they have a moral authority to ask those that are creating this and accelerating the sea level rise to reverse this trend. And we count on the leadership of Pacific Islands and will be fully supportive of their declaration. Well, what we say is that we need to have a phase out of fossil fuels that is done through a just transition. Climate change and security are dominating discussions at this week-long annual leaders meeting, where the 18 members of the Pacific Islands Forum span 8 tall nations threatened by sea level rise, such as host Tonga and one of the world's biggest exporters of coal, Australia. A released report on Tuesday by the World Meteorological Organization showed ocean temperatures in the Southwest Pacific are increasing at up to 3 times the rate worldwide. The WMO report said further rises across the planet were inexorable and would continue for centuries due to continuing deep ocean heat, uptake, and mass loss from ice sheets. Former President Donald Trump has labeled the upcoming September 10 ABC News debate with Vice President Kamala Harris as very unfair, citing concerns over ABC's perceived bias. Trump expressed his frustration, claiming that the network is overly friendly with Harris, which he believes undermines the fairness of the debate. I want to do debates, but she, the head of ABC, is her comrade's best friend. You know that, right? They like husbands and the whole thing. What kind of a deal is that? I want to have a fair debate. And you know, they can ask me tough questions. I don't mind. I think I've heard them all from you. I hear them every day. But I think it's very unfair. The single worst network for unfairness, I think, worse than CNN, worse than NBC, which is really hard to believe. And CBS is probably the best of the group. Fox is the best, but of the other side. Would you want the microphones muted in the debate whenever you're not speaking? We agreed to the same rules. I don't know. It doesn't matter to me. I'd rather have it probably on. But the agreement was that it would be the same as it was last time. In that case, it was muted. I didn't like it the last time, but it worked out fine. I mean, ask Biden how it worked out. It was fine. Harris's campaign has requested that microphones not be muted during their upcoming debate in Philadelphia. Now, Mr. Trump plans to target Harris on 2 key issues: the economy and the border. And also, speaking at the National Guard conference, Trump criticized the vice president for the chaotic Afghanistan withdrawal that resulted in the deaths of 13 U.S. service members 3 years ago. Kamala Harris, Joe Biden, the humiliation in Afghanistan set off the collapse of American credibility and respect all around the world. And the fake news doesn't want to talk about it. They don't even talk about the 3-year anniversary. Terrible word to use, but that's what they're calling it, an anniversary. It's really, I think of anniversary as a little bit different, but it's 3 years now. And the fake news doesn't even talk about it.
Our country will never be safe again until we have fired those responsible for this disaster. Nobody fired. Worst, most embarrassing, in my opinion, the most embarrassing day in the history of our country. Now, Monday marks 3 years since a suicide attack at Kabul's international airport killed 13 U.S. troops and scores of civilians during the U.S. chaotic evacuation from that country. The bombing occurred at August 26, 2021, as U.S. troops were trying to help Americans and Afghans flee in the chaotic aftermath of the Taliban's takeover and compounded America's sense of defeat after 20 years of war. More than 200 firefighters have been deployed in East London's Dagenham to put out a fire at a tower block in the early hours of Monday morning. Speaking at the scene of the tower block fire, Patrick Gulburn, London Fire Brigade Assistant Commissioner, said 2 people were hospitalized. The whole of the building has been affected by fire, including scaffolding surrounding the property and the roof. The first London Fire Brigade crews arrived within 5 minutes, and a second crew arrived within 6. An aerial appliance was also ordered and arrived within 6 minutes. In total, 40 fire engines and around 225 firefighters are at the scene. To allow us to focus on the incident, we have declared a major incident. The building has a number of fire safety issues known to the London Fire Brigade. A full simultaneous evacuation of the building was immediately carried out, with a significant search and rescue operation which is still underway. At this stage, 2 people have been taken to hospital by the London Ambulance Service. The fire was producing a lot of smoke, and Gulburn said they advised residents to keep their windows closed and visitors to avoid the area. The cause of the fire, which has been declared a major incident, is unknown. U.S. President Joe Biden's National Security Advisor Jake Sullivan met with China's top diplomat Wang Yi in Beijing today at the beginning of several days of talks aimed at quieting tensions between the 2 superpowers ahead of the November 5 U.S. election. In his remarks in front of journalists ahead of the closed-door meeting, Mr. Wang described China-U.S. ties as critical with a bearing on the world. 中美关系攸关牵动世界。过去几年，两国关系充满了波折。 I'm looking forward to this afternoon, this evening, and tomorrow, where we'll delve into a wide range of issues, including issues on which we agree and those issues on where there are still differences that we need to manage effectively and substantively. And it will be, I think, a very productive round of conversations. President Biden has been very clear in his conversations with President Xi that he is committed to managing this important relationship responsibly. Sullivan's trip is the first by a U.S. National Security Advisor since 2016. He has held regular talks with Wang with an eye to managing competition between the 2 superpowers, and they last met in Bangkok in January. And the news continues here on Net 25 World News. We'll be right back. Welcome back. In a move mirroring similar actions by the United States and the European Union, Canada has imposed a 100% tariff on imports of Chinese-made electric vehicles. The new duty announced on Monday comes as part of a broader effort to counter what Prime Minister Justin Trudeau called Beijing's intentional overcapacity in the automotive sector. We will be introducing a 100% tariff on Chinese-made electric vehicles. We are transforming
Canada's automotive sector to be a global leader in building the vehicles of tomorrow. But actors like China have chosen to give themselves an unfair advantage in the global marketplace, compromising the security of our critical industries and displacing dedicated Canadian autos and metal workers. Notably, the tariff applies to all Chinese electric vehicles, including those manufactured by Tesla. And this contrasts with Europe, which granted a lower rate to Elon Musk's company in exchange for cooperation with its investigation into Chinese exports. Following the news, Tesla shares experienced a decline of over 3%. In response to the tariff, the Chinese embassy in Canada condemned the move as protectionist and accused Ottawa of violating World Trade Organization rules. The new measures also include a 25% duty on Chinese metals like steel, and Trudeau hinted at further punitive actions targeting Chinese chips and solar cells. The Canadian government's decision comes on the heels of similar tariffs imposed by the U.S. and the European Union. In May, the U.S. quadrupled tariffs on Chinese electric vehicles to 100%, while the EU has implemented duties of up to 36%. And staying in Canada, in Toronto, authorities are warning residents, especially those using a classified ads website, of another modus operandi preying on unsuspecting consumers. An arrest has been made. Ashley Sakmar has that story. Though one person has been arrested, Toronto Police Services is warning the public about a current fraud modus in the city. Allegedly, 2 suspects have met a victim via a classifieds website, leolist.com. The suspects apparently gave the victim a pill to ingest, causing the victim to go unconscious, during which time the suspects took the victim's debit and credit cards and other valuables. The suspects used the victim's cards and spent approximately $20,000. One of the suspects, 24-year-old Katie Doyle from British Columbia, has already been arrested and charged with 2 counts of fraud, theft, sexual assault, amongst other things. Police believe there may be more victims of this modus and warn the public of Doyle's partner, who's still at large, described as female with long brown hair, last seen wearing all black. Ashley Sakmar, Toronto, Ontario, for Net25 World News. Now you've heard of dogs with jobs. Well, these pooches have a sport, and their tails start wagging when they hear someone shout, "Surf's up!" Tamasay Likeness for more. Surfing dogs are practicing their moves off the coast of California, just north of San Diego. The dogs and their owners, well, they're getting ready for the annual Surf Dog Surfathon. And right now they're trying out surfboards and specialized flotation devices. They also get instruction about ocean safety guidelines. Surf dog instructor Scott Owens is out here with his 2 Dalmatians, Bentley and Bailey. And Owens says, watching the canines riding the waves, well, it's just something else. It's just a classic feeling because you see surfers all the time, which is incredible too, but just to see a dog out there, and sometimes they do certain moves from either going backwards and spinning to actually just laying down, taking the waves tight, and they just seem to know when the right time to buckle down and just catch that right wave. His own dogs, Owen says they're right into the sport, and he gets them into the water every chance he gets. We just really enjoy coming out here all the time, and just want to watch her spin around on this surfboard. She has a good time. I just really enjoy just being with our dogs. The Surfathon began 18 years ago. The Helen Woodward Animal Center started it to raise money for pets and animal programs. And Owen says it's proven to be a crowd pleaser. Yeah, a lot of people love it. Even people that have never heard of it before, they'll come out and we tell them the dates and stuff, and they just want to go see it, or they go online. Everybody, even people that, today they're taking the class, I talk to them and they sign up for it, which is great because it's a good opportunity to Helen Woodward's to actually get people to know more about dogs for adoptions and also to raise money. The dogs will be hanging 10 at the Surfathon at Del Mar Beach on September 8th. Tamasay Likeness, Net25 World News.
Now remember, your world is constantly evolving. Stay informed, stay engaged. Tune in tomorrow for more of the latest news. I'm Alma. Good night.